Kakailian, kakabagyan, kagayan. San Nicolanians and friends, welcome to Grand Indio Park. Aloha! On behalf of your host, the San Nicolanians of Southern California, I extend you our warmest welcome for our 5th Grand Indio here in a mile away from the happiest place on earth, the Disneyland. Pagkatapos ng maraming araw at gabi sa paghahanda para sa ating Grand Indio, ang pagod namin ay nawala agad sa unang kita pa lamang sa mga bisita natin na galing pa sa iba't ibang lugar. Especially sa mga galing ng Pilipinas. Pwede pa ho bang tumayo ang mga galing pa po sa ating mahal na bayan? Palakpakan po natin sila. Salamat po sa inyong pagdalo. I would also like to take this opportunity on behalf of the San Nicolanians worldwide to thank you, Mr. and Mrs. Celso Rodrigo. Please stand again to be recognized. Sila Manong Celso at Anandel ay lagi pong bukas ang kanilang tahanan sa mga San Nicolanians worldwide members pag nagkakaroon po tayo ng medical mission sa ating mahal na San Nicolas. Salamat po ng marami sa inyo. Welcome din po natin mga kababayan natin na galing po ng Canada. Sila po ang host ng nakalipas ng Grand Indio sa Toronto. Welcome po natin. From Japan, nandito po si Mr. and Mrs. Edgar Kalimlim. Salamat po sa inyong pagdalo. From Alaska, please stand, Mr. and Mrs. Abad. From Seattle, San Nicolanians of the Northwest, salamat po. San Nicolanians of Northern California, salamat po sa inyong suporta. Mga kababayan natin taga-Illinois. From Hawaii, New York, Maryland, Louisiana, New Jersey, Arizona, Pennsylvania, Mississippi right there, Virginia, Michigan, Georgia, Nevada. Palakpakan ko natin sila lahat. Mayroon pa ba akong hindi nabanggit? California. Mamaya ang Southern. To the President of San Nicolanians worldwide, Mr. Manuel Mejia, and its officers. Maraming salamat sa pagbibigay niyo sa amin ng pagkakataon na maging host sa okasyon na ito. Gusto ko rin pong pasalamatan sila Mr. and Mrs. Eddie Ferrer, with their friends Mr. and Mrs. Arce. Please stand Mr. and Mrs. Ferrer with friends. Si Mr. Ferrer po ay Presidente po ng Pangasinan Brotherhood USA na member din po tayo doon. Salamat po sa inyong suporta sa aming organisasyon. Sir, Madam. At sa San Nicolanians of Southern California officers na walang pagod sa paghahanda para magkaroon tayo ng magandang pagtitipon na pinapangunahan ng Executive Committee Chairman Noe Serquinia. Mr. and Mrs. Armando Lu. Si Rosie din po ang aming treasurer na laging nagkukwenta kung kakasya ang nakulikta naming pera. Pasensya na po worldwide kung wala tayong kikitahin. Rene and Loida Lu. Krista. Alex and Carol Soriano. Tony and Josie Ruba. Laila de los Santos, ang aming Vice Chairman. Troy Mejia. Roylan Mejia Jr. ang in-charge ng napakaganda nating souvenir program. Rosemary Perez. Carmen Fernandez. Lisa Rodrigo. Diana Sales. In
charge po ng napakaganda nating dekorasyon. Lorna Rabago, ang aming choreographer. Makikita niyo po mamaya ang napakagandang sayaw po ng Southern. At ang aking butihing may bahay, Jessie Grace Rodrigo. Honey. At sa lahat ng San Nicolanians of Southern California, tumayo na rin po tayo, Southern California. Palakpakan po natin ang mga kababayan nating maglilingkod sa inyo sa loob ng 3 araw. At sana po ay mapasaya namin kayo at uuwi kayong puro nakangiti. At dadalhin nyo ang ala-alang ito sa inyong pagtanda. Good job, SNB-ASC. We are proud and honored to host this special gathering, and we hope everyone will have a good time. Mabuhay ang tayong lahat, mabuhay ang San Nicolas. Mahalo.